ka dyan! Ruby! Lumabas ka dyan! Ruby! Ryan! Lovely? Marga? Anong ginagawa mo dito? Eh, ikaw? Anong ginagawa niyo dito? Anak ka ni Ruby? Kaya pala kung ano yung puno, siya yung bunga. Nakasambay ang nanay mo, ha? Na-promote na naman yung sip-sip kong katrabaho. Eh, galingan mo na lang din kasi sumipsip sa susunod. Kapag nakuha ko na yung mana ko kay Tito Romeo, hindi mo na kailangan magtrabaho. Kaya malabong hindi ko kayo magustuhan. Kaso Kaso ano? Sigurado ko bang naalagaan ka ng maayos nun? Ruby, dito ka muna sa tabi ko. Hindi naman siya kailangan. Ruby, bakit po, Sir Romeo? maupo muna tayo. May gusto sana akong sabihin sa'yo. Bakit po, Sir Romeo? May nagawa po ba akong mali? Wala. Sa totoo lang, gusto kitang pasalamatan. Mahigit 10 taon ka na dito, pero hindi mo kami iniwan. Kahit na mag-isa na lang ako ngayon. Trabaho ko lang naman po yun, Sir Romeo. At isa pa, napakabait niyo po sa akin. Kaya hindi po ako nahihirapan sa trabaho ko. Nakikita ko ang pagmamalasakit mo sa akin at sa trabaho mo. Kaya kahit na sinong amo, magiging maganda ang trato sa'yo. Maraming salamat po, sir. Ruby, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Pero natatakot ako sa magiging reaksyon mo. Ano po yun? Mahal kita, Ruby. Sir Romeo? Alam kong katulong lang ang tingin ng iba sa'yo. Pero sa akin, napakahalaga mo. Hindi ko inaasahan na susuklian mo agad ang nararamdaman ko. Gusto ko lang malaman mo ang totoo. Hindi ko po alam ang sasabihin ko. Naiintindihan ko, hindi kita pipilitin. At sana, hindi magbago ang pakikitungo mo sa akin. Bigyan niyo po ako ng panahon para pag-isipan ko ito, Sir Romeo. Sige, Ruby. Pero tandaan mo, seryoso ako sa'yo. Mahal, may problema ba? Eh paano? Na-promote na naman yung sip-sip kong katrabaho. Ha? Sino? Sino pa ba? Eh di si Marga. Dapat ako yun eh. Hindi siya. Hayaan mo na. Malay mo, sa susunod. Ikaw na. Hindi. Kakainis. Mas magaling naman ako dun, no? Eh, galingan mo na lang din kasi sumipsip sa susunod. Talaga. Panigurado ipagyayabang na naman ngayon na mas malaking sahod niya kasi sa akin. Huwag ka mag-alala, mahal. Baka nakakalimutan mo. Nag-iisang tagapagmana tong asawa mo. Konting taste lang. Kapag nakuha ko na yung mana ko kay Tito Romeo, hindi mo na kailangan magtrabaho. At mabibili mo na lahat ng gusto mo. Hindi na nga ako makapaghintay, mahal. Tagal naman kasi mamatay nung matandang yun. Malapit na, mahal. Nung huling dalaw ko nga masama na daw yung pakiramdam niya. Eh bakit hindi natin siya dalawin ngayon? Para saan? Kamustahin mo? Ipakita mo na concerned ka, mahal. Ikaw din. Baka mamaya magbago pa yung isip ng matanda. Tapos sa iba niya ipamana yung mana mo. Imposible yun, no? Ako na lang yata yung nag-iisang kamag-anak niya.
Naninigurado lang tayo, mahal. Ikaw din. Ginto na, tapos magiging bato pa. Sige, tara. Ikaw pala, Sir Romeo. Nakakagulat ka naman. Mukhang seryoso ka sa ginagawa mo ah. Hindi naman po. May kailangan po ba kayo, Sir Romeo? Wala naman. Ruby, nakapag-isip-isip ka na ba? Hindi pa po, Sir Romeo. Ganun ba? Ayaw mo ba sa akin, Ruby? Hindi naman po sa ganon. Mabait po kayo. Kaya malabong hindi ko kayo magustuhan. Kaso... Kaso ano? Sir Brian, Ma'am Lovely, tuloy po kayo. Tito Romeo, ano po? Kawa ka ng Diyos. Ano po? Kawa ka ng Diyos. Kamusta na po kayo? Ayos lang ako, Brian. Inaalagaan naman ako mabuti ni Ruby. Mabuti naman kung ganon, tito. Kasi kung hindi, kami na lang ni Brian ang mag-aalaga sa inyo. Salamat, Lovely. Malakas pa naman ako at wala akong sakit. Tito, concern lang naman sa itong asawa ko. Di sa pa, ako na lang ang nag-iisang kamag-anak mo. Kaya, ako na lang yung nag-iisang taong may concern sa'yo. Ruby, kuhanan mo nga muna kami ng merienda. Hindi yung nakatayo ka lang dyan. Sige po, Ma'am Lovely. Pasensya na po kayo. Tito, sigurado ko bang naalagaan ka ng maayos nun? Kita mo nga, oh, yung merienda hindi man lang magawang maganda. Mahigit 10 taon na naming kasambay si Ruby. Mabait siya at masipag. Basta tito, nandito lang kami ni Brian para sa inyo, ha? Salamat. At alam ko naman yun. Parang anak na rin ang turing ko kay Brian. Hindi mo na kayo, maupo muna kayo dito. Ito na po yung merienda nyo. Sige po, alis na po ako. Pag may kailangan po kayo, tawagin nyo na lang ako. Ruby, dito ka muna sa tabi ko. Naku, wag na po. Nakakahiya po kay Ma'am Lovely at saka Sir Brian. Oo nga naman, Tito. Usapang pamilya lang to. Hindi naman siya kailangan dito eh. Sige na, Ruby. Balik ka na sa trabaho mo. Tito. Maganda na pakiramdam nyo ngayon ah. Oo, Brian. Hindi na katulad nung nakarang linggo. Hirap kumilos. Mabuti naman po kung ganon. Mabutit, tinalaw niyo ako ngayon. Siyempre naman, Tito. Makakalimutan ba naman kita? Mabuti naman at hindi niyo ako nakakalimutan. Hindi naman po mangyayari yon. At isa pa, laging nag-aalala sa inyo tong asawa ko. Salamat. Malaking bagay na alam kong may mga taong nagmamalasakit sa akin. Problema nyo kanina. Wala na. Oo nga eh. Ruby, Bakit po, Sir Romeo? May kailangan po ba kayo? wala naman. Gusto ko lang humingi ng paumanhin sa'yo. Naku, Sir. Ayos lang po yun. Pero hindi ko gusto ang paraan na pakikipag-usap nila sa'yo. Matagal ka ng bahagi ng bahay na ito, kaya nararapat ka lang na respetuhin. Sanay na po ako, Sir.
Kasambahay lang naman po ako. Huwag mong sabihin yan. Hindi ka lang kasambahay para sa akin. Ruby, nabigla ata kita sa sinabi ko sa'yo noon. Kung nahihirapan ka, pasensya ka na. Hindi po. Ang totoo niyan, natatakot lang po ako. Natatakot? Bakit? Dahil magkaiba po tayo na estado sa buhay. At baka pagtawanan lang po ako ng mga tao. At isipin nila na may iba akong motibo. Wala akong pakialam sa sasabihin nila. Ang mahalaga, ang nararamdaman ko at nararamdaman mo. Pero sir, Huwag ka mag-alala. Maski na anong magiging sagot mo, hindi magbabagong pagtingin ko sa iyo. Sir Romeo, ilang araw ko din pong pinag-isipan ang lahat. Hindi ko alam na darating ang araw na ito. Pero masaya po ako pagkasama ko kayo. Nag-aalala ako pag may sakit kayo. At nasasaktan ako pag nalulungkot kayo. Ruby, Sa tingin ko po, hindi lang po bilang amo ang turing ko sa inyo. ibig mong sabihin, Opo. Tinatanggap ko na po yung nararamdaman nyo. At mahal ko na rin po kayo. huwag ka mag-alala, Ruby. Mamahalin kita at igagalang habang buhay. Salamat po, Sir Romeo. Huwag mo na akong tawaging Sir Romeo. Babe na lang. Sige, babe. Sobrang saya ko, babe. Ako din, babe. Marga, anak. May gusto sana ako sabihin sa'yo. Ano po yun, Nay? Parang seryoso po ata yan. Tungkol kay Sir Romeo. Ha? Bakit? May nangyari po ba sa kanya? Wala naman. Ang totoo, umamin siya sa akin na nararamdaman niya. Ha? Si Sir Romeo? Mahal mo ba siya, Nay? Alam ko, anak, nagulat ka. Ako din mismo, nahihirapan nung una. Natatakot ako sa sasabihin ng ibang tao. Kaya pala, yung mga huling araw, lagi kang tulala. Natatakot din ako na baka magalit ka kasi sa akin, anak. Nay, bakit naman po ako magagalit? Baka kasi isipin mo na nakalimutan ko na ang tatay mo. Nay, matagal na pong wala si tatay. Tsaka, alam ko naman po na minahal mo siya ng totoo. Isa pa, alam ko rin na karapatan mong maging masaya. Salamat, anak. Isa pa, alam kong mabait si Sir Romeo. Nakita ko kung paano kanya respetuhin kapag pumupunta ako doon. Kung mahal ka niya, Nay, at mahal mo rin siya, susuportahan ko kayo. Salamat, anak. Napakalaking ginhawa ng loob ko. Berto, narinig mo na ba yung balita tungkol kay Don Romeo? Oo. Sabi nila, may relasyon daw si Don Romeo at yung kasambahay niya. Akalain mo, mahigit 10 taon na pala sila magkasama. Siguro, may relasyon na yung dalawa. Tama ka. Ngayon lang nilabas. Dahil wala nang asawa si Don Romeo.
Narinig mo ba yun? Mukhang si Tito Romeo yung pinag-uusapan nila. Panigurado. Pera lang ang habol ng katulong na yun. Sinabi mo pa, gusto agad umangat sa buhay. Mawalang galang na ho. Sinong Don Romeo yung tinutukoy ninyo? Si Don Romeo, yung nakatira sa malaking bahay. At saan niya naman narinig yung balitang yan? Nako, buong lugar na yata ang may alam. May nakakita daw sa kanila na madalas daw silang magkasama. At higit pa sa amo at kasambahay ang turingan nila. Brian, sandali lang! Antayin mo ako! Ruby! Brian, sandali! Ay, Ruby! Brian! Lumabas ka dyan! Ruby! Lumabas ka dyan! Ruby! Brian! Lovely? Marga? Anong ginagawa mo dito? Dito ako nakatira eh. Ikaw? Anong ginagawa niyo dito? Tsaka, bakit niyo hinahanap yung nanay ko? Anak ka ni Ruby? Oo. Bakit? Kaya pala kung ano yung puno, siya yung bunga. Ano ba yung pinagsasabi mo, Lovely? Nakasambay ang nanay mo, ha? Wala. Pumasok sa trabaho. Wow! Grabe naman pala yung dedikasyon ng nanay mo sa trabaho. Pumapasok din pala siya pag linggo. Ano bang kailangan niyo sa nanay ko? Sabihin mo dyan sa nanay mo. Alamin niya yung lugar niya, ha? Layuan niya yung tito ko. Ano namang karapatan yung bawalan yung nanay ko sa pagkikipagrelasyon niya kay Don Romeo? Karapatan? Pamangkin ako ni Don Romeo, no? Eh ano naman kung pamangkin ka niya? Hindi ibig sabihin nun, kayo na ang magdedesisyon para sa buhay niya. Aba, matapang ka pa? Eh, pera lang naman ang habol ng nanay mo kay Don Romeo. Mag-ingat ka sa sinasabi mo, Lovely. Eh, totoo naman ah. Malandi at mukhang pera yung nanay mo. Bakit? Sawa na ba kayo sa mahirap na buhay? At gusto nyo yung instant at magandang buhay? Hindi lang promosyon sa trabaho ang inagaw mo. Pati ang mamanahin ng asawa ko, balak nyo bang kunin? Sumusobra ka na? Wala akong inagaw sa'yo, Lovely. At kung ano man yung nakuha ko sa trabaho, pinaghirapan ko yon. Magaling ka lang sumipsip, kamo? Isipin mo na kung anong gusto mong isipin. Pero wag lang sa nanay ko. Dahil hindi mo kang pera ang nanay ko. At para sa kaalaman yung dalawa, mahal na mahal nila ang isa't isa. At naniwala ka naman? Mas maniniwala pa ako sa nanay ko kesa sa dalawang tao na puro mana lang iniisip. Anong sabi mo? Tama yung narinig mo. Dahil kung talagang mahal niyo si Don Romeo, dapat masaya kayo kung saan siya masaya. Huwag mo nga kaming baliktarin! Hindi ko kayo binabaliktad. Sinasabi ko lang kung ano ang totoo. Alam nyo, mas gugustuhin pa namin maghirap kesa maging kagaya nyo, mga sakim sa pera.
Ruby, may problema ba? Wala naman. Kilala kita. May bumabagabag ba sa isip mo? Romeo, may nangyari kasi kanina. Ano yun? Sinugod kasi nila Brian at Lovely yung bahay namin. Ano? Hinahanap nila ako, pero wala ako doon. Si Marga ang nadatnan nila. Eh, anong ginawa nila? Pinagsalitaan nila si Marga. At pinagsabihan ako mukhang pera. Sinabi nila, nalayuan na daw kita. Talaga bang ginawa nila yun? Pati si Marga, dinamin na nila. Sumusobra na sila. Mabuti na lang, marunong magpigil si Marga. Pasensya ka na, Ruby. Hindi ko akalain na aabot sila sa ganyan. Hindi mo nakasalanan yun. Kasalanan ko na hinayaan ko sila. Ayoko ng gulo, Romeo. At ayaw ko na binabastos ka nila, lalo na yung anak mo. Natatakot lang ako na baka lalo pang lumala yung sitwasyon. Makinig ka sa akin. Hindi ko hahayaan na saktan ka at bastusin kayo ni Marga. Bukas mismo, kakausapin ko si Brian at Lovely. Kailangan nilang malaman na wala silang karapatang pakialaman tayo. Baka lalo lang silang magalit, Romeo. Wala akong pakialam kung magalit sila. Ang mahalaga ay malaman nila kung saan sila dapat lumugar. Salamat, Romeo. Hindi mo kailangan pasalamatan ako, Ruby. Dahil responsibilidad kong protektahan ka. Mahal kita, Romeo. Tito Romeo? Tito Romeo? Oh, kayo pala, Brian at Lovely. Pasok kayo. Maupo muna kayo. Buti napadalaw kayo. Nag-aalala po kami sa inyo, Tito. Lalo na itong si Brian. Tungkol saan naman ang pag-aaralan ninyo? Tito, meron po kaming gustong sabihin. Pero baka magalit ka. Ano ba yun? Tungkol po kay Ruby. Ano ang tungkol sa kanya? Tito, matagal na naming napapansin na parang bang may iba siyang pakay sa'yo. Anong ibig mong sabihin? Ayoko sanang manghusga sa inyo, Tito. Kaso, usap-usapan na po sa buong barangay natin ang tungkol sa inyo. Alam ko yun. Pero wala akong pakialam sa sinasabi ng ibang tao. Pero kami lang tong nag-aalala sa inyo, Tito. Baka ginagamit ka lang niya. Tinagamit? Tito, mahirap lang ho si Ruby. At ngayon lang po siya nagkaroon ng pagkakataon na mapalapit sa isang mayaman. At ano naman ang gusto niyong palabasin? Na pera lang ang habol niya sa inyo, Tito. Tama na! Tito, pinoprotektahan ka lang namin. Pinoprotektahan? O ang mana pinoprotektahan ninyo? Tito naman. 10 taon ko lang kasama si Ruby, kaya kilala ko na siya. Pero Tito, Hindi siya katulad ng mga iniisip ninyo. Hindi mo ba nakikita? Na unti-unti niya kinokontrol, Tito. Huwag kayong magsalita ng ganyan sa tao walang ginawa, kung hindi alagaan ako. Tito, Kung wala kayong magandang sasabihin kay Ruby, mabuti pang umalis na kayo. Hindi ko hayaan bastusin niyo siya, lalo na sa sarili kong bahay. Kaya maaari na kayong umalis. Alis! Pero Tito, Alis! makikita namin. Tito! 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 Kung tumawag ka ng ambulansya! Wait lang! Tito! Bilisan mo! Tito! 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 Parang hindi ko tanggap na wala na si Romeo.
Magpakatatag ka, Nay. Oh, ano pang ginagawa niyo dito? Oo nga, wala na si Tito Romeo. Kaya wala na kayong rason para magstay pa dito. Pwede ba, Lovely? Brian? Kamamatay lang ni Don Romeo. Nagluluksa pa tong nanay ko. Konting respeto naman. Nagluluksa? Akala mo naman nagsama ng matagal si Tito Romeo at ng nanay mo. Mahigit 10 taong nagtrabaho yung nanay ko dito. Kaya wala kayong karapatan na husgahan yung nanay ko. Ang dami mong sinasabi. Wala na si Tito Romeo. Kaya makakaalis na kayo dito. Tsaka ano naman kung matagal nagtrabaho yung nanay mo dito. Wala pa rin kayong karapatan sa bahay na to. Sa mga natirang ari-arian ng tito ko. Tama ang asawa ko. Bilang nag-iisang kamag-anak ni Tito Romeo, ako at si Brian ang bahala dito. Kagagaling pa lang natin sa libing ni Don Romeo. Pero mana na agad ang iniisip ninyo? Huwag mo nga akong pakialaman. Sa wakas, tayo na ang masusunod sa bahay na to. Ang laki talaga ng bahay na to. Hindi ko na kailangan ipagsiksikan ng sarili ko sa maliit na bahay. Sabi ko naman konting taste lang. Mapapasatin din ang lahat ng to. Sigurado ka bang wala nang magiging problema dito? Ano pa bang problema? Wala na ang Tito Romeo. At wala na rin si Ruby at Marga dito. Tama ka. Wala nang hahadlang sa mana mo. Bukas na bukas, ipapaayos ko na lahat ng papeles. Gusto kong malaman kung magkano ang lahat ng ari-arian ni Tito Romeo. At pag nakuha mo na yung mana, magre-resign na talaga ako sa trabaho ko. Hindi mo na kailangan magtrabaho. At mabibili mo na lahat ng gusto mo. Ay, sarap talaga mangarap pag marami kang pera. Yeah. Sino to? Sagutin mo na, baka importante yan. Sige. Hello? Sino to? Ito po ba si Brian De La Cruz? Yung pamangkin ni Don Romeo? Ako nga. Ano ang kailangan nila? Ako si Attorney Lopez, ang attorney ni Don Romeo. Abogado ni Tito Romeo? Oo. Tumawag ako sa inyo upang ipaalam na kailangan nyo magtungo sa aking opisina bukas ng umaga. Para saan naman po? May kinalaman nito sa naiwang dokumento at huling habilin ni Don Romeo. Ganun po ba? Sana makadulo kayo. Mahalaga ang pag-uusapang ito. Opo, attorney. Salamat po. Oh, ano raw? Ano sabi? Abogado ni Tito Romeo. Bukas, pinapapunta niya ako sa opisina niya. Oh, tingnan mo na. Sinasabi ko na nga ba? Yung mana mo na yan, mahal. Malamang, ipapasa na sa akin lahat ng ari-arian ni Tito Romeo. Excited na ako. Excited na rin ako. Malapit na. Magiging mayaman na tayo ng sobra. At mapapasatin na tong bahay. Bakit mo naman ako iniwan agad? Akala ko, magkakasama pa tayo na matagal.
At may pagkakataon pa tayong maging masaya. Nay, Anak, umiiyak ka na naman ba? hindi ko kasi maiwasan. Tuwing nakikita ko yung larawan niya, naalala ko siya. Alam kong mahal mo si Don Romeo, Nay. Sobra, anak. Hindi ko inaasahan na darating siya sa buhay ko. At hindi ko rin inaasahan na mawawala siya agad. Naiintindihan kita, Nay. Ang sakit-sakit, Marga. Parang may bahagi ng puso ko na nawawala. Umiyak ka lang kung kailangan mo, Nay. Huwag mong kimkimin ang lahat. Salamat, anak. Alam mo, sigurado ako masaya si Don Romeo dahil nakilala ka niya, Nay. Sana nga, anak. Sandali lang, Nay. Sasagutin ko lang to. Nay. Tumawag po yung abogado ni Don Romeo. Anong sabi, anak? Pinapapunta po tayo sa opisina niya bukas. Bakit naman kaya? Hindi ko rin po alam. Yun lang po kasi yung sinabi sa akin. Attorney, pwede na ho ba tayo magsimula? Oo nga po, attorney. Mukhang kompleto naman na ho tayo. Sandali lang. Meron pa tayong hinihintay. Meron pa akong hinihintay? Sino naman ho, attorney? Oh! Andyan na pala kayo! Maupo kayo! Salamat po. Magandang umaga po, attorney. Magandang umaga po. Ruby? Marga? Anong ginagawa niyo dito? Bakit sila nandito, attorney? Oo nga. Wala naman sa usapan na kasama sila dito ah. Kasama sila sa pagdalo, sa pagbasa, sa huling habilin ni Don Romeo Bryan. Ang dokumentong ito ay opisyal sa huling habilin ni Don Romeo. Bago siya pumanaw, malinaw niyang pinahayag kung kanino nais iwan ang kanyang mga ari-arian. Ako si Don Romeo na nasa wastong pag-iisip ay kusang loob na ginagawa ang huling habilin nito sa mga taong naging bahagi ng aking buhay ay may 2 taong nagbigay sa akin ng tunay na pagmamahal, katapatan, at malasakit. Ang mga taong ito ay sina Ruby at Marga. Si Ruby ay mahigit 10 taon na naging kasama ko at nag-alaga sa akin. Hindi dahil sa pera kundi dahil sa kabutihan ng kanyang puso. At si Marga ay tinuring kong parang sarili kong anak. Bilang pasasalamat at pagkilala sa kanilang kabutihan, iniiwan ko sa kanila ang lahat ng aking mga ari-arian. Kabilang aking bahay, mga lupa, negosyo, sasakyan, bank account, at iba pang mga pag-aari. Ano? Hindi maaari yan, attorney! Maupo kayo! Attorney, baka mali ang binabasa nyo. Oo nga! Pamangkin si Brian! Siya ang tunay na pamilya ni Don Romeo! Walang mali sa dokumentong ito. Imposible. Nakasaad dito
na si Ruby at Marga ang tanging tagapagmana sa lahat ng kanyang ari-arian. Hindi namin matatanggap yan! Ang testamentong ito ay legal. Pirmado ni Don Romeo. May makasaksi at dumaan sa tamang proseso. Ang kanyang desisyon ay malinaw at nararapat igalang. Hindi ito pwede! May isa pa akong babasahin para kina Brian at Lovely. Umaasa akong balang araw ay matutunan yung pahalagan ang tao higit sa kayamanan. Ang tunay na mana ay hindi pera, kundi kabutihan ng puso.